Si Attorney Percedor Acosta ba ay magpapabakuna din ng COVID-19 vaccine? Medyo worried lang ho yung mga kababayan natin na baka yung buong vaccine scare, dala po ng Dembaksya, magkaroon ng mga pagdududa dito po sa vaccine naman laban sa COVID-19. Ano? Kaya binabuti namin kayo matanong tungkol ho dito. Anong sentimiento nyo tungkol ho dito? Pinag-uusapan lang ho sa Dembaksya, mass indiscriminate vaccination ho yan eh. Yan ho yung issue lang ng pagbabakuna. Pero yung vaccines, hindi ho natin topic yan eh. Hindi yan ang pinag-uusapan dito sa mga kaso ng mga namatay. Nakasiroin lang po tayo sa proseso. Oo, yung regulatory protocol na na-violate dahil walang budget yan ng 2015, 2016. Tapos biglang bumili ng 3.5. Kinuha sa savings, yung sa retirement fund. Yun ang issue eh. Yung pagbili. Yung mess sa protocol sa procurement. Tapos, yung side effects na hindi pinaalam sa mga tao. Iba ho itong mga bakunang subok na eh. Yung mga subok na tayo, ikaw meron ka yan eh. Polio, measles, lahat tayo meron yan eh. Cervical cancer, sa cervical meron din kami. Flu, yung anak ko na meron ng flu shots. So, sa puntong yan, hindi po tayo nananakot sa bakuna. Kasi ang epekto sa tao, yung nangyari nga ng karaan na hindi pinaalam, na kailangan pala eh, nadegi ka na ba o kabakunahan. So, dito sa COVID vaccine, hindi po tayo tumututol dito. As long as na gawin lang po, ginagawa naman ng gobyerno, kaya nga si Pangulo, inassign yan sa military. Dahil ang military, sanay sa protocol yan eh. Merong hierarchy of processes sila eh. Hindi yung basta turok dito, turok doon ang mangyayari dyan. Magkakaroon talaga ng pagsunod sa mga patakaran sa manner of vaccination para ligtas tayong lahat. May safety nets yan. Tsaka mismo, ang Pangulo mismo, sabi niya, akong unang magpapabakuna. Opo, kung ano ng Pangulo dyan, kung papayag na yung, ano, yung task force dyan, at sasalain ng FDA yan. Eh noon kasi, si Congresswoman Garcia ang nag-take over ng, ano, eh, ng FDA, at the same time, Secretary of Health. So, dokumentado yan. Kaya nagkaroon ng takot ang mga magulang. Yung nangyari nga, siya nangyari noon. Ngayon, kung maipapaliwanag sa mga tao, yung proseso niyan, yung risk niyan at saka kung ano yung side effect niyan at kung anong mangyayari after vaccination at kung anong kailangan bago ka bakunahan, kung maayos, eh bakit matatakot ang mga tao magpabakuna? Ayan. Attorney, kung sakaling ito ho ay pagtibayan na ng FDA at dumaan na sa mga pag-aaral, si Attorney Percedor Acosta ba ay magpapabakuna din ng COVID-19 vaccine? Alam mo, yung tanong mo, mahirap sagutin yan eh. Kasi ako, may right to autonomy ako. Nasa batas yan eh. May karapatang pantao. Option natin lagi. Sabi. Saka sa edad ko ngayon, ano na ako, 59? Oo, di ba? 59 years old na ako. Eh, titignan natin kung tama sa edad ko yan. Kasi yung edad, kinukonsider din dyan sa bakuna. Actually, tama. Parang measles, sa pang-baby yan. Oo, yan. Yun namang sa mga pang-cervical cancer para sa ano na yan, sa adult. So sa puntong yan, titignan natin kung akma sa edad ko. Kaya depende yan doon sa safety net. At saka may kapatid akong doktor eh, public health graduate ng UP. Kasi kukusultahin ko siya. Eh, so, nasa Australia na, diplomate na yun eh. So depende sa rekomendasyon. Depende din sa i-recommenda ng kapatid nyo. Oo, kasi hindi ba siya kaya nagkamali. Dapat doctor assisted eh. Prescription, ano yan, required yan, hindi nila ginawa. Nag-mass indiscriminate nga sila. Eh, sabi na sa ano pa, nung later, hindi pala pwede sa hindi pa na-dengue. Doon nagkagulo. Ayun. Attorney, opo, maraming salamat. Ingat po. Magandang umaga. Maraming salamat. Thank you. Si Attorney Percedor Acosta ng Public Attorney's Office, 48 na makalipas ang alas 6 ng umaga.